Meron dyan. Ayan, ang vlog natin is ito sa Tawid Dagat Rides ko kasama so tayo and I wish, and I wish, and I wish, and I wish on me. Just want you to know thank you sa nating kamono na si Kenneth Ivan Mariscal na yung binilang po na itong chinlock natin. So visit nyo na lang yung store niya Boy Labo Moto Gears official page ngayon. So nandun yung mga items tulad ng sa akin chinlock, meron din ano pa nga ba, meron din yung mga wraps, and then many other more na about sa patungo. My thing after border kay Chok Simon is buy I think ang pang-order sa kanya is by pre-order. So, search ko na lang yung mga na yung pre-order. Basta yun, join na po yung mag-gear. Shout out. Shout out to Simon. God bless business. Also, shout out to Angelica Frena and his her shop pala na mga bataan mo yung sinet ko yung pangalan ng shop basta sinet na lang yung sa ay sa bataan ng para na kay Angelica
medyo malapit-lapit na tayo sa store na sticker shop. Tapos, pinapagawa na February plate. And then, yung mga ano natin, sticker. Shout out kay Kuya Eds. Kaya nag-design ng sticker natin. Although, sa akin, galing yung team. Pero siya na yung nag-layout ng design. And mas pinaganda niya. And mas pinalinaw. Basta yung shop ni Jella is tingnan nyo na lang sa butang screen. Tingnan ko. Ang zoe yung mga moto. So, nandito na yan. So, yung sticker shop nila Kuya Eds is bili ko ka lang dito. So, bagong bayan din pala to. So, malapit na tayo. So, andyan lang naman siya sa unahan. Tapos may makikita ka yung eggs, sticker, and basta yun. So, ayan. Eggs Decal Works Design. Sirado pa. Gusto dito yun. So, stop muna natin. Sirado pa. Yung mga popsi, hindi ko na nag-video ang full out. Pero nakatapos tayo sa speaker. Ayun yung plaka, tapos na. So, that's it. At mga hapon o gabi-gabi, mas gabi pa. So, dadyahin na kami sa kasama. 3 hours na hindi na biyahe, 4 hours. Later, magawa na din kami sa akin. So, that's it. Bye. Later. And so, here's it guys. So, ayun mga kamoto. Natuloy din sa wakas yung tawid dagat ride natin. So, time check, it's 9:29. So, update ko na lang kay mamaya kasi medyo malayo-layo pa naman yung biyahe. Ito. Ayan, natin mo. Proper, bakon, o kusman, bakon.
first time yung nagmotor ako. Morning. Ano Kuya Montenegro? Kasama niya na. Oo. Yung hapon sa Montenegro. Na-search ka sa yung resibo. Kaya rin yun ako doon. Doon mo na ako. Dito. Gilid mo lang dito. Ito, mag-check ko lang sa kabila ah. So yun nga na, diba? Andyan na yung legendary trademark ng Matnog. Welcome to the island of Luzon. Pag palabas ka din, pag palabas, you're leaving the island of Luzon. And may mga binabayaran na lang para makasakay na. Ang ano dito is I think pag sa private vehicles tuloy-tuloy yung biyahe, pero yung mga tracking kailangan nila pumila. Ano natin, mga bang tawag yan? Tawid dagat. So later or baka mga mag-uumaga na nandun na tayo sa Allen na I think, or San Isidro, bahala na. It's to the best. Hindi man yung pangarap nating MT-09 na gusto natin gamitin sa biyahe, okay na, diba? At least natupad yung bucket list. So mamo, mag-ready ka anytime, pwede kitang isama pupunta ng lugar namin, mamo. Ha? Punta tayo? Sa Montenegro. Dito no? So ito na tayo. Tuloy na ang tawid dagat natin. Montenegro ba ka? Montenegro. Kaya so shout out. Eto na, tuloy na with dagat is trail. Wait, yung kasama Papasok na Kuya? Tsaka yung jeep. Magkasama po kayo. Gato, jeep kasama pa. share out. Pasok na. Oh, thank you. Tuloy na. Hintayin na yan. Yan yung sasakyan ng ADV natin. First tawid dagat na, di ba? Alright. Shout out.
Kuha mo sir, tangke mo lang dito. Ganti pa sir. Ganti pa sir. Double stand. Para madali naman yun. Matik dyan. Betul tadi, khusus ini. Yang dengan muka tak ada dia. Meanwhile. Jacket. Meron dyan. Saan?
later. So that's the end. That's the end of our summer rides. We are now entering again the island of Luzon. Time check 12:17. It's Monday. And we'll fly.